Yun! Welcome back! At nakikita nyo ba ang nakikita ko? Salamat ako at nakarating muli ako dito for the second time. Binga is a sitio of Tinongdan and Tinongdan is a barangay of Itogon, Benguet. Nandito tayo sa Lolo Cancho's Restaurant, Barangay Ambuklap, Bukod, Benguet. Andito po tayo ngayon sa Mount Kalubong. Ito po ang kabuuan ng La Trinidad Valley. Kung subscribe muna kayo, mag-like at mag-share. I told ya. So, yan ang ating buffet pass. 20379. Ticket number 20379. Right. Ako, daming kasabay. Dahil naman si Macy lang. Siyempre. Okay. Baka may mga engkanto dito. Enchanted na eh. Enchanted. Ayan, yun na ang problema. Ayan, pagulo. Ayan, pagulo. Yan sa akin, busog na yan. Lalo sa akin. Dalawang ganyan ang inaano ko. Okay, see you later. May nagbibilang siya. Nagbibilang. Ikaw ba na? May Tarsiers. Ay, rabbit. Hello, rabbit. Huwag mo ulit si Rabbit. Huwag mo si Rabbit. Hello, tumatayo siya. Di ba nakain to? Hindi ba nakakain yung live? Dalawa ko rin. Kawawa niya ito ulit. Yung maliit. Asan yung maliit? Ay, Ito ka. may grace. Hindi siya kung makakain yung isa. Share mo lang. Ate dito? Dito? Pag ganon? Ay, dito. Hindi pa po. Dito? Dito. Dito. Pero optional lang po siya kasi may additional natin tayo. Mas may guide na po sa loob. Ay, dito ate. Yes po. Thank you. Ang lalaki namang Tarsier yan. Yes po sir. Ibang budget po yan. May amoy ko. Sus. Kasi bagay. Okay, keep silence down. Pero tahimik daw, tahimik. Pwede mas. Wala po. Hindi, okay lang. Okay lang yan. Pag lang yung sisigaw. Yung doon, gising. Ito, oo. Gising din ito. Babe, iwan na kita dito. Iwan na.
language. Yung hindi sila gumagana, 700 lang. Oo. Pero maganda. Ikaw, tingnan mo. 700 pesos. Baka yung plastic. Hindi, kahoy siya. Hindi nga, plastic yung strings. Nylon. Ah, oo, nylon. 700. Ulo, yung tukutoy-toy. Sarap. Yan ang pilik mata ko po, oh. Opo, oh. Ulo, oh. Yung pilik mata po namin, oh. Ang homemade to. Oh, Oo nga, I homemade. know. Oh. I know, oh. Bibigyan ba kita nito, Eli? Hindi. Wow, Magkataon. Sino yan? Bitaw mo. Asan na? Sino yan? Ayan ang Ala, ang cute-cute niya. portrait mo. Portrait. Yeah. Kaya ko yung konti. Meron sila. Ala. Oh. Sige na. Picture na tayo. Medyo. Ang sige, sandali. Yan. Yung dalawa. Wow. So right now, yung nasa likuran ko, nandiyan na yung Chocolate Hills. Hindi chocolate ngayon kasi green. Kasi kwan siya eh. Hindi sunog, hindi patay yung mga damo. So yan siya. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Paulog ka. Ulog. Galing ah. Tawa naman siya nagtawa sa camera doon. Yun. May ulan na doon sa area na yun. Malakas na yung ulan doon sa area na yun. Kasama doon sa area na yun. Yun. So, ito siya. Nandito tayo sa tuktok ng pinaka-main na bundok. Okay.
Yan. Gusto na pala ako pinindot kasi. Tuwan-tuwa siya. Ba. Mama. Video mo kami. Yeah. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Okay na? Okay na? Anong gawa mo? Nasaan ka? Nasa airport si Ilay. Nasa airport po ako. Ayun o. Ayun o yung plane o. Ayun o. Hello. Amma. Amma. Halika, halika. Tayo, halika. Lay. Ilay.